Hello everyone! Ayan guys, gagawa ako ng video kung paano dalahin ang aso dito sa Pilipinas. Bali guys, 9 na buwan na kami dito simula lumipat kami dito sa Pinas. So, dinala namin ang dalawa naming aso kasi hindi namin kayang iwanan sila doon sa Europe dahil mga anak na namin yan sila. So, ayan, dinala namin, pinaghandaan talaga namin guys. Ni-research namin kung paano dalahin ang mga aso dito sa Pilipinas. Ayan, so gagawa ko ng video na ito kasi marami pa rin nagtatanong sa akin kung paano dalahin ang mga aso nila dito. Ayan, so ang unang-unang kailangan nyo guys ay prepare yourself. Ayan, dahil mai-stress kayo ng bongga guys. Ayan, nako grabe, ang dami nyong kailangan na papeles, kailangan nyo mag-research kung paano dalahin, ano mga kailangan ng mga papeles na yan, kung paano alagaan ng aso sa eroplano, kung meron bang banyo doon sa pupuntahan nyo para makapagbanyo naman sila. Ayan, marami kayong kailangan malaman guys para maging ano ba guys, maging comfortable ang inyong mga aso. Ayan, prepare yourself guys. Ayan, pangalawa guys ay kailangan nyo mag-research. Ayan, nag-research ako ng madami guys kung ano talagang kailangan, kung anong kailangan ng mga aso ko para wala akong maging problema sa airport. Ayan, nag-research ako kung anong airlines ang merong banyo kasi yung ibang airlines walang banyo yan. So, kailangan malaman nyo kung anong itsura ng banyo doon sa airlines na pupuntahan nyo para naman makapagbanyo sila kasi kawawa naman kasi ilang oras kayo magabiyahe niyan tapos siyempre kailangan nila magbanyo kaya i-research nyo guys kung yung airlines ay merong banyo para sa mga aso. Ayan, ni-research ko rin guys kung ano ang kailangan na dalahin, kagaya na kung gaano kadami ang mga pagkain. Ayan, bali nagdala rin ako ng mga pagkain nila syempre. Ayan, pero hindi ko sila masyadong binigyan ng madami para hindi sila magdumi. Ayan, binigyan ko lang sila ng tama para naman may laman ng tiyan nila at saka hindi ko sila binigyan ng mga dried food kagaya ng dried chicken mga ganyan para hindi sila masyadong mauhaw. Ayan, huwag nyo sila bibigyan ng masyadong madaming tubig guys, yung tama lang na para ma-hydrate sila kasi kailangan nila magbanyo niyan. Kawawa naman yan sila kasi 'di ba? Mahirapan yan kapag during flight na kailangan nila magbanyo kaya bigyan niyo lang po sila ng tamang tubig. Ayan guys, so pati ang bag ng mga aso, kailangan nyo din pong i-research kung ano ang hinahanap ng airlines, anong size ng bag kasi may mga limit yan sila kung gaano kalaki at gaano kahaba kasi yung airlines na sinakyan namin na Turkish Airlines po, meron sila yung sukat kasi hindi kalakihan yung ilalim ng eroplano, do sa ilalim ng upuan. So, binigyan kami ng sukat niyan. So, may nahirapan nga kami kasi maliit lang dahil maliit yung space. Doon sila sa ilalim ng upuan namin. So, hindi kami, ang hirap guys, ilang oras kami nagtiis kasi ang hirap, hindi kami makapag-stretch ng aming mga legs dahil yung aso namin nandoon sa ilalim tapos may mga bags pa kami nandoon yung mga kailangan ng mga aso ko. Ang hirap guys, yung paa ko hindi na nakatuwid, nakatagilid ng mga mahigit 10 oras pero nagtiis ako niyan para maging comfortable ang mga aso ko. Tapos guys, lagi ko yan sila chine-check. Ayan, hindi ako nakatulog ng 10 oras niyan kasi chine-check ko yan sila. Kung okay ba sila kasi ang worried ako baka anong mangyari, 'di ba? Kasi nandoon sila sa ilalim. Pero hindi ko sila hinayaan na buong oras nandoon sila sa ilalim. Kinukuha ko 'yan sila. Kailangan niyo din sila guys i-check lagi at kunin sila, paupuin niyo sila sa legs niyo para makapag-stretch man lang. Ay wag niyo silang hayaan na 10 oras sa ilalim ng upuan. Kailangan niyo kunin 'yan sila. At kausapin, ayan, i-stroke niyo yung kanilang katawan para hindi sila mag-worried. Ayan, kailangan nyo sila bantayan guys kasi kawawa naman baka ano mangyari. Ang mga airlines guys, meron din sila mga patakaran kung gaano kabigat ang aso. Bali yung aso ko dalawa, yung isa guys, si Cookie, bali mahigit 8 kilo yan siya. So, ang limit lang sa airlines ay 8 kilos. So, ang ginawa namin, pinadiet namin si Cookie ng ilang buwan. Binigyan namin siya ng yung special food para naman magbaba ang kanyang weight. Ayun, naging successful naman siya guys. Bumaba yung weight ni Cookie pero
Okay naman si Cookie guys, huwag kayo mag-alala. Ayan, binigyan lang ni Doc ang na special na pagkain para magbawas yung kanyang timbang. Kasi nag-alala ko baka pag sumobra, baka mamaya hindi kami payagan, o di ba? Kaya kailangan malaman nyo guys kung gaano kabigat ang aso nyo, at saka yung anong gaano kabigat ang pinapayagan sa airlines. Ayan, may marami yan silang rules kaya kailangan paghandaan nyo at i-research nyo. Pagkatapos namin nakabili ng ticket guys, ayan, tinawagan namin agad ang airlines. Syempre bago kami bumili ng ticket, ni-research muna namin kung anong airlines ang mga pwede sa mga aso. Ayan, so yung nakuha po namin ay Turkish Airlines po. Ayan, very dog friendly po yan sila. Pagkatapos namin makakuha ng ticket, tinawagan namin agad yan sila. February kami nakakuha ng ticket, tapos July ang aming flight. So tinawagan namin yan, nagpa-reserve agad kami kasi guys, nalaman namin na may mga limit pala ang mga airlines kung gaano kadami ang pwede sa loob ng cabin. Ayan. Kailangan nyo magpa-reserve agad guys kung meron kayong aso kasi yung airlines na sinakyan namin, 3 lang ang pwede sa loob ng cabin. Kaya mabuti na kapag pa-reserve agad kami kasi nung nagbibili kami ng ticket, may pusa na nahuli doon, hindi sila nakapagpa-reserve. Kawawa nga guys, doon sila napunta sa baba, hindi doon sa cabin. Kaya ayun, mabuti na kapag pa-reserve agad kami kasi hindi kami papayag na ilagay yung mga aso namin sa cargo. Syempre kawawa niyan, ilang oras yan, tapos andun sila, baka maano-ano mangyari sa kanila. Kaya wag kayong papayag na ilagay ang aso nyo sa cargo guys. Ilagay nyo sila sa cabin. After naman nito guys, nag-research kami kung ano ang mga kailangan na requirements para sa mga aso namin sa Europe saka sa Pilipinas. So bali guys, dito sa Europe kasi nakakuha agad kami ng passport para sa mga aso namin. Yun ang tinatawag naman yun dito sa Pilipinas ay yung vaccination card. Bali dun sa passport na yun, doon nakalagay yung mga information ng aso ko, ano mga vaccination na nakukuha nila, ano mga gamot. So doon na yun nakalagay. Kailangan guys, ang mga aso nyo ay complete vaccination. Ayan, complete vaccine. Ayan, siguraduhin nyo lahat ng mga requirement ay kompleto ang mga aso nyo para hindi kayo mahirapan. Hindi lang vaccine, mga deworming, ayan, against disease, against rabies, kailangan kompleto yung mga aso nyo kasi hinahanap yan ng mga requirements kung meron ba yung mga aso nyo. Pati sa Pinas, kailangan din nila makita iyan. Pagdating naman sa import papers guys dito sa Pilipinas, ayan, nahanap namin kung saan kami dapat mag-apply. So, nung nakita na namin yun guys, nag-email ako, nagtanong ako kung anong kailangan ng mga aso ko. Ayan, nag-reply agad po yan sila, na malaking tulong guys kasi nagre-reply agad yan sila, tinulungan nila ako ano mga kailangan ng mga aso ko, kung meron ako hindi naiintindihan, at kung paano mag-apply. So, ayan, pagkatapos ko kasi madali lang naman dahil kapag kumpleto mga papers mo diyan sa ibang bansa, kailangan mo rin i-send doon sa kanila yung mga vaccination card nila, yung picture nila, yung mga information ba nila guys. Ayan, kailangan nyo i-send doon sa kanila. Tapos kapag na-approve naman yan guys, madali lang dit nakuha rin amin agad yung import papers dito sa Pilipinas. Ayan, nakuha namin agad kasi kompleto naman yun. Super dali lang naman guys. Medyo may complicated lang yung medyo complicated yung pag-apply nila. Pero natulungan naman ako kasi syempre hindi ko kaya. Yung asawa ko nagtulong sa akin kung paano mag-apply dun sa application nila. Ayan. Kung nahirapan kayo guys, magpatulong lang kayo dyan. Kasi talagang sa una talaga, medyo complicated yun kung paano gawin. So, pero magagawa nyo din yan guys. Kasi basta kompleto ang papers nyo, ayan, makukuha nyo agad yung import papers. Ayan, kailangan nyo ng export papers sa bansa, tapos import papers dito sa Pilipinas. Ayan, nagdala din ako guys ng diaper para sa mga aso ko kung sakaling ilagay ko sila, kung kasaling kailangan nila magbanyo. Ayan, nilagay ko lang sa floor, pero dahil hindi sanay ang mga aso ko na magbanyo sa diaper, pero nagdala pa rin ako just in case. Nilagyan ko rin doon sa loob ng kanilang bag. Nagdala rin ako ng blanket kasi just in case na malamig yung airplane, meron silang blanket. Ayan, kailangan nyo pagandaan, pati lagyanan ng tubig guys, kasi kung hindi kayo makadala ng tubig, magdala lang kayo ng lagyanan kasi pwede naman kayo maghingi ng tubig sa kanila para makapag-inom naman yan sila. Ayan.
Nung nakabili na kami ng ticket guys, ayan, nandoon na kami sa airport ng Slovenia. Ayan, sobrang kaba ko noon guys, sobrang kaba ko. Nag-worried ako, baka anong mangyari, baka hindi kami payagan. Pero napakaswerte namin kasi mabait ang mga tao doon sa airport. Hindi na nga nila tinimbang, grabe guys, hindi na nila tinimbang yung mga aso ko, hindi na nila ni-check ang mga bag nila. Ayan, saka grabe pa, pinaghandaan talaga namin yan, just in case guys. Pero pagdating sa airport, hindi na nila ni-check ang mga aso ko. Ayun, pati yung bag, yung weight, hindi na guys. Kaya ayun, pagdating namin doon, pumunta kami doon sa isang opisina. Doon kami bumili ng ticket para sa kanila kasi bali per kilo yan guys, pero ang nangyari ano lang yung, ayun, nakalimutan ko na, basta per kilo yung aso nyo. Kung 5 kilo yan, so depende magkano ang per kilo sa Europe. Ay, ilagay ko na lang yan dyan. Basta per kilo ang ano guys, ang basihan kung magkano ang magiging ticket ng aso nyo. Pagdating, nung nasa Turkish na rin kami guys, kinabahan din ako kasi baka i-check nila doon, pero hindi nila na-check guys. Tinignan nila yung mga aso ko, hindi nila ni-check ang kanilang ang kanilang bag saka weight. Ayan, kaya super dog friendly po ang Turkish Airlines, ka talagang napakabait nila. Pinayagan din sila na umupo doon sa tabi namin, na doon sa upuan. Ayan, talagang napakabait nila guys. Kaya kung pupunta kayo dito sa Pilipinas, dyan sa Europe, doon po kayo sa Turkish Airlines sumakay guys, kasi napaka-friendly nila. Meron din mga airlines na pwede, kaya lang pagdating doon sa isang bansa, mahihirapan naman kayo, kailangan nyo maghanap ulit ng ibang airlines na pwede ang aso, or pwede naman pero ilalagay nila sa cargo. Kaya doon kayo guys, magsakay kung saan hanggang pagdating nyo dito, doon pa rin sila sa tabi nyo, na hindi na maglipat-lipat ba guys, yung ganun. Ayan, sana naintindihan nyo guys ha. Kung meron kayong mga katanungan guys, mag-comment na lang kayo yan. Kung meron ako hindi nabanggit, kasi matagal na kasi, 9 na buwan na kami dito sa Pilipinas. So, ito yung mga naalala ko na nangyari sa amin. So, kung meron ako hindi nakalimutan, mag-comment na lang kayo dyan, sasagutin ko yan. Ayan, so yun na nga guys. So wala na akong ibang masabi. Basta nung nasa eroplano na kami. Bali 2 flight yun guys. So yung una, Slovenia papuntang Turkey. Ayan, Slovenia hanggang Turkey yan, 1 oras yun. So, ayan, okay lang naman kasi 1 oras lang naman. Tapos, pagdating namin doon guys sa Turkey, hinanap namin agad yung banyo. Napakalaki ang banyo ng para sa mga aso. Nasa taas lang yun guys, nasa nasa first floor. So, akit lang kayo doon. Tapos, malaki yung banyo nila. Mayroong fake grass doon. Meron din mga para sa pusa. Meron din mga pagkain doon. May mga sinks. Napaka-comfortable yung banyo para sa mga aso guys. Ayan, gustong-gusto ng mga aso ko yung banyo nila kasi napakalaki. So, ayan, doon sila nagbanyo. Tapos, bago kami umalis, pinabanyo namin ulit yan sila kasi kasi yung pangalawang flight namin guys, 14 hours yata yun. Grabe guys. 14 hours. Hindi kami nakatulog guys. Grabe. Hindi kami nakatulog buong oras na yun kasi nag-alala ako baka anong nangyari sa mga aso ko. Ayan, lagi ko silang chine-check. Tapos, ang hirap ng sitwasyon namin noon. Napakaliit ng space kasi ng cabin. So, dahil may aso kami at may bag. So, grabe yung paa ko, nasa gilid na siya. Talagang hindi na siya pantay. Hindi na pantay ang pagkaupo ko talaga kasi hirap na ako. Pero nagtiis kami. Hindi kami makagalaw. Ayan, ang hirap mag-travel kapag may aso pero kailangan mo magtiis. Ayan, comfortable naman lagi ang mga aso ko. Talagang inuuna namin yan sila na kung okay ba sila doon. Tapos, chine-check namin, kinukuha ko lagi yan sila, nilagay ko sila dito sa aking sa aking legs para makapag-upo-upo, makapag-stretch. Ay, hindi talaga ako natulog. Kung nakatulog man ako nagigising agad ako niyan kasi ayoko matulog kahit antok na antok ako niyan. Hindi rin ako masyado nakakain noon kasi hindi ko gusto yung pagkain yun lang, hindi ko lang gusto yung pagkain nila, guys. Ayan, pero okay na yun. Basta nagdala naman kami ng mga pagkain namin kung sakaling di namin nagustuhan. Ayan, okay naman guys.
ang aming ano, ayan. Nag-enjoy naman mga aso ko. Ayan, kailang naawa nga lang ako kasi syempre ang tagal ng pangalawang biyahe namin. 14 hours yun. Ayan, so alam ko kailangan nila magbanyo. Binibigyan ko na sila ng konting pagkain, konting tubig. Ayan, para hindi sila kailangan magbanyo. Tapos pagdating namin sa Maynila, nag-stop muna kami sa Maynila ng ilang minuto. Tapos pinabanyo ko sila dun sa banyo ng mga tao, nilagyan ko ng diaper, pero ayaw pa rin nila magbanyo kasi hindi sila sanay. So ayun, pagkatapos no, naglipad na kami papuntang Cebu. Ayan, doon kami sa Cebu naglanding guys, kasi doon ayaw namin sa Maynila. So sa Cebu kami. Ayan, doon kami mabait din ang mga tao doon guys sa Cebu. Kaya ayan, napaka dog friendly din nila doon sa Cebu Airport. Wala nga lang silang banyo doon para sa mga aso. Kaya paglabas namin guys, ayan, pinaihi namin sila. Kawawa talaga. Naawa ko sa mga aso ko talaga na proud ako sa kanila na nakayanan nila yung ganong biyahe. Kasi first time nila maglipad guys. First time nila mag-aeroplano. So talagang napa-proud talaga ako sa kanila, nakayanan nila yung ganong biyahe. Napakahirap talaga guys, 14 hours, akalain yan, walang banyo-banyo, kawawa talaga yung mga aso talaga. Kaya ayun, wala tayong magagawa, kailangan talaga magtiis minsan. Basta wag nyo lang sila bigyan ng madaming pagkain at tubig para hindi sila maghanap na magbanyo guys. Ayan ha. Alagaan nyo lagi yan sila kapag sa loob ng cabin, lagi nyo silang i-check. Ayan, huwag kayong matutulog. Huwag kayong matutulog guys, bantayan yung mga aso nyo. Ayan, ang hirap. Okay lang kung may space sana. Ang hirap talaga, syempre hindi na. Kung mayaman lang kami, doon kami sa business class. Pero wala, doon muna kami. Kaya tiis-tiis talaga guys. Ayan, magdala kayo ng madaming pagkain para sa mga aso nyo. Pag pwede na sila magbanyo, ayan, bigyan nyo sila ng madaming pagkain. Ayan, pakainin nyo sila. Naku, grabe guys. Basta alagaan nyo yan. Ayan guys, kung meron kayong, ulitin ko ha, kung meron kayong katanungan, ayan, mag-comment lang kayo dyan. Ayan, wala na akong maisip eh. Basta kung meron kayong maisip na tanong, mag-comment kayo at sasagutin ko. So, good luck guys sa mga magdadala ng aso sa Pilipinas. Sana maging okay ang lahat. Sana maging successful. Alam ko nakaka-stress yan, pero makakaraos din kayo. Ayan. So, thank you for watching guys. Huwag niyo kalimutan mag-thumbs up at mag-subscribe kung bago kayo dyan. Ayan. Bye-bye.